Final number, ano na ba tayo ngayon sa Manila? Number 2 ba? Di ko na malaman. Nakakaloka. Ay, so sa iba't ibang parte ng Pilipinas, medyo matindi ang ulan. Dito po sa Manila, ako para sa akin hindi ko pa siya nako-consider na talagang super kasi dun sa area namin, hindi pa swimming pool. Kadalasan kasi resort dun eh. So kung wala pang alon, ibig sabihin, kaya pa. Alam mo, eto na-realize ko lang ngayon Kaya kanina po nag-message ako kay Mama Nicole na sabi Giba, niya, go ba? Go ba tayo? Sabi ko, saan go? sabi ko sa programa pa, sabi ko, go laban. Ganyan. Naisip ko lang ngayon na marahil ito yung naging epekto sa akin dahil nga sa flood control na problema. Diba? Ano may nagkakaroon na ng baka bumaha na naman ng todo-todo. Correct. Na may posibilidad na naman na, basta, na hindi talaga tayo handa. Yun yung masaklap na katotohanan na parang ayaw mong lumayo sa bahay. Kasi pag nalayo ka sa bahay, ang laki ng posibilidad talaga na dahil ghost project ang lahat ng flood control project, talagang dalihin tayo ng matinding pagbaha. Okay lang yung kung sarili lang iniisip natin. Siyempre, kasama po yung pamilya na iiwan mo. Tama. Kaya parang si Diego kanina nag-iisip siya kung lalayo siya o hindi. Pero kasi yun nga, iba-iba kasi yung panahon. So kung nasan si Diego nung panahon na yun, talagang ang dilim-dilim-dilim. Ako naman, kung nasan ako nung nag-message siya sa akin, madilim naman, pero alam ko yung dilim na kaya. Kaya sabi ko, okay, laban. Malapit lang ako dito sa area. Kaya sabi ko, hindi, sige, kaya, laban. Pero so far naman, paglagpas ko ng bandang Cavite, palapit na di sa Manila, wala naman nanding ulan. Pero may mga pagtitipon na ng mga pagbaha. Diba? Nakakalungkot. At hindi lang yun, nung isang araw, nakita mo yung matinding pagbaha sa Hong Kong. In fair, hindi lang naman Pilipinas. Totoo. Grabe din yung sa iba na yung ulan ngayon Iba na talaga ang lahat. Sa totoo lang, kailangan po nating tibayan ng matindi yung pagdadasal. Talagang extra din po ang paghahanda. Although, hindi mo din talaga masabi, Jigs, kung paano maghahanda. For example, ewan ko kung dumaan sa feed mo yung merong biglang bumagsak na malaking parte ng kalsada sa Bangkok. Ay, parang ata. Oo. Nakita ko yun yung parang anong parang tawag doon? sinkhole. Yun, sinkhole. Nagkaroon ng sinkhole. Paano nangyari yung sinkhole? Diba? Nakakaloka. Ay, naku po. Hindi natin talaga kinakaya. Pero may mga taong kahit na matindi ang pag-ulan, laban pa rin. Tama. Papasok pa rin. Correct. Diba? Kaya nga sabi ni Diego kanina, mama, ano ba yun? Go ba tayo? Sabi ko, go laban. Kasi nakakahiya naman. Alam mo ba kanina? Kaya ako nasa labas na maaga. Hindi ako nakapunta kagad sa stasyon. Nandiyan ako sa may alam mo yung mga paggawaan ng salamin diyan sa may Recto. So meron diyan sa tabi na nagbukas ng kanyang maliit na tindahan. Tapos ang lakas-lakas ng radyo niya, naka-Love Radio. Ay, ganun ba? Naiyak nga siya sa maagang pamasko na binigay ko sa kanya. Ay. Hindi pa nag-uumpisa yung promo na iabot ko na. Sabi, bahala na kahit hindi ako ma-reimburse. Nahuli mo. Oo, nahuli ko naka-Love Radio. Ayun. Di shout out ko lang siya Kasi nakakatuwa siya, Jegs, kasi una, hinanap ko narinig ko kasi yung totot, narinig ko si Kadjot narinig ko yung kailangan pa bang i-memorize yan. Sabi ko dun sa pinuntahan ko, sabi ko, saan po yung nasa po yung radyo? Saan ang gagaling? Sabi niya, ayun sa tabi. So lumabas ako, tapos pinuntahan ko. Busy nga siya, kumakain siya noon. Ganon. Hinayaan ko lang siya, tapos bumili muna ako ng Be Fresh, ganyan, para sa anak ko, ganon. Tapos maya tinanong ko siya, sabi ko, hello po, lagi po ba kayo nakikinig ng Love Radio? Ay, opo, lagi. Sabi ko, ay, ako po si Nicole Yala. Ayan. So, tuwan-tuwa siya nung nagpakilala ako sa kanya, nung nabigyan ng maagang pamasko. Sa Santa Cruz pala, joke lang yung Recto, sabi ng asawa ko. Joke lang po. Santa Cruz, hindi Carriedo, Sabi niya, Santa Cruz, tanga, sabi niya. Ayun, sabi niya, yung Recto tambayan niya ng callboy. Huy, grabe ko nagsabi niya na hindi naman. Santa Cruz pala. Santa Cruz, sorry ayan. na po. Thank you. Ayan. Pero ito, hindi ko makakalimutan kasi pinicturan ko yung ID ni Aida Rosario. Ayun. So, isa siyang senior citizen na nagbukas ng kanyang maliit na tindahan kahit malakas ang ulan. Ano bang tindahan ni nanay? Sari-sari store. Ayun. So, may mga
inumin, may mga chichirya, may mga yosi, ganon. Tapos ang lakas ng radyo. So nagpagawa kayo ng salamin? Oo, yung mga kasama ko nagpagawa ng salamin. Sana nag-ano ka sa akin, alam ako may mga contacts tayo. May contact ka ba? Hindi ka. Ayaw nga pala, may contact ka. Mura ba dyan sa contact mo? Kasi Santa Cruz ang mura eh. Alam mo, yung contact ko, yun din yung kinokontak ng contact mo. Ganon. Pupunta ka diba sa mga nagbibenta? Oo. So nagpapagawa sila dun sa para mga laboratory. Aha. Doon tayo sa gumagawa. Doon tayo sa mismong source. Sa source. So kumura na yung nabili ko, mas mura pa. Mas mura. Doon tayo sa source. Baka naman 3 for 100 na yan ha. Nervyusin na ako niyan. Baka salamin na yun sa mukha. Hindi na yan pero nakakatuwa lang. I mean, ako kaya yun yung na-pick up ko dun kay Ate Aida na isang senior citizen. Na may mga tao talaga na kahit matindi at malakas ang pag-ulan, hindi sila titigil. Laban lang. Lalaban lang, 'di ba? At tingnan mo naman, 'di ba? Nananahimik siya, nagbukas lang siya ng tindahan niya, hindi niya inakala, 'di ba? Na mamimit niya yung Nicoliala na pinapakinggan niya lang. Correct. Katapos ang nakakatuwa pa dito ang Nicoliala, merong may pabigay. Yan. Kasi alam niyo po ba na kapag kayo po ay nahuli na naka-Love Radio. Nako, pag nahuli po kayo, tatampalin kayo. ng pera. Ng pera. At para dun sa ating mga mamang tsuper. Ayan, kapag kayo po ay nahuli ng staff namin, ng team namin na naka-Love Radio, masasampal din kayo ng pera. At syempre, para mag-double ang chance ninyo, halimbawa kung hindi mo kayo mahuli, tapos pwede kayong mabunot. Ayan, magpa-register pa kayo. Ayan, diba? So, umpisa na po ulit ang ating pagpaparehistro starting next week para sa ating Love Knows No Boundaries! Ayan. So, umpisa na po ulit. Tapos, ang kagandahan po dito, hindi na siya Monday to Friday lang. Wow! Pati Saturday and Sunday na mimigay. Walang pahinga. Walang pahinga. Ganon po kami, mga pamasko namin, kahit masakit na yung ulo natin sa mga flood control, ghosting project, whatever, eklavu. Ito na yung mga pangbalanse. Ano lang po ito, maliit na bagay, pero kahit papaano, pamparelax, pampakalma. Yes. Diba? Dahil kung nabubwisit ka. Oo, correct. Totoo. Ganap. Kagabi nga, sabi ko dun sa asawa ko, pampatulog? Sabi ko, gusto kong panoodin yung hearing. Sabi niya, wag, hindi ka makakatulog. Sasakit ulo mo. Nakakaloka. Hindi, pero gets kita Gets kita na parang meron may epekto yung mga hearing sa sarili-sariling buhay. Di ba? Isang araw sabi natin na apektado yung sex life ng mga Pilipino. Apektado na lahat. Di ba? Gusto mong pumasok, natatakot kang pumasok kasi baka mamaya abutin ka ng baha. Kasi nga, ginost ang mga project. Di ba? At eto, di ba, kung babalikan natin sa mga kagaya ng mga quarantahens, di ba? Tuwang-tuwa tayo pag malakas ang ulan dati. Dati kasi, yun mo yung magtatampisaw ka sa baha. Correct. Ngayon hindi. Iba na yung mga baha ngayon. Nakakalurky, natatandaan ko, gagawa ka talaga ng mga bangkang papel. Tapos paanurin mo. Kasi yung tubig baha dati, hindi siya brown. Hindi talaga siya brown, nakakalurky. Ano ba naman yan? Sabi nung mga tambalanista natin, taob daw ang K-drama sa mga hearing. Parang feeling ko mas pinapanood na yan kaysa sa K-drama. Yung mga walang paki dati, parang mas biglang nagkaroon ng paki. True lalo ang walang halong eklabo. Yung asawa mo nga, sabi niya, ayoko manood niyan kasi masakit lang sa ulo, pero lagi nanonood sa'yo. Nilaglag na si ganito, nilaglag na si ganyan. Nakakaloka. Ito naman si Manong Pinong, kadyot lang. Sabi niya, yung sinakyan niya daw na taxi, pinalipat niya daw sa Love Radio. Hindi niya naman kinuha yung pangalan ng taxi at yung pangalan ng driver. Ayun. Ano ba to? Kuya Mel? Kuya Mel ba? Ayan, Kuya Mel. Basta kung nasakyan ka ni Kadyot.
na isa kang taxi driver, nakatutok ko ngayon, ikaw yun. Ayan. Yan. Sana next time ma-meet ka namin. Oo. Tapos dapat naka-love radio ka para basic, nabigyan ka, nasampal ka ng pera. Ako magpapasampal ako ng pera eh. Di ba? Pag nasakyan kayo ng isa sa mga member ng, hindi lang po DJ member or staff ng Love Radio. Ayan, pwede kayo mahuli na naka-Love Radio kayo. Correct. Basic yan. True, lalo to lang halong eklabu. So, alam nyo po, hahanap na lang po tayo ng pangbalanse ng buhay. Diba? Parang katulad, ito lagi ko itong sinasabi, while mahal na mahal natin yung trabaho nating lahat, kailangan meron tayong buhay sa labas ng ating trabaho. Tama. Kasi kung magpapakamatay tayo para sa trabaho natin, tandaan natin kung namatay tayo sa stress dahil sa work natin. Sa totoo lang ito po'y katotohanan at ilang beses ko na ito nakita. Na halos ikinamatay niya yung pagtatrabaho niya, tapos alam mo yun, yung ganong eksena. Papalitan ka din padadalan ka ng bulaklak, iiyakan ka ng ilang memo. Correct, papaikot ng memo, ng envelope, may mga iba pa dyan, makakalimutan, ganon. Pero after niyan, papalitan ka At hindi naman kasalanan ng kumpanya yon. Talagang sadyang ang kumpanya magtutuloy kahit mawala ka. So yun lang. So hanap po tayo ng pagbabalance. So sa Love Radio, ang pangbalanse po namin, meron po kami mga papromo. Para kahit na masakit sa ulo yung pinakikinggan natin, napapanood natin minsan sa mga balita, may chance ka namang manalo. Ang sarap kayong manalo. Oo naman. Diba? Gaya na lang kay Nanay kanina, diba? Nanay Aida. Nanay Aida. Naiyak nga siya. Sabi niya, naiyak naman ako, ang aga naman ng mapamasko. Diba? Nakakatuwa. Nabigyan ko din siya ng maliit na sticker. Dinikit niya nga dun sa kanyang radyo. Natutuwa po kami dun sa mga taong aktual na meron pa po kasi talagang radyo. Ayan. Kasi yung mga anak ko, nung first time nila makakita ng radio set, tinanong nila ako, what's that What's that, Mom? Mommy, what's that? That's so ancient. That's so ancient talaga. Nakakaloka. Kaya yung meron pa talaga actual na radyo, nakakatuwa po talaga. Ayan. So maraming salamat po. We appreciate po sa mga nakikinig po. Lalo na ikaw ngayon kung nakikinig ka, maraming salamat. Yan. At malay mo, di ba, dahil sa pakikinig na yan, bukod sa talaga nag-i-enjoy ka sa tugtugan, nag-i-enjoy ka sa kulitan ng mga DJs, malay mo next time, ikaw naman yung masasampal ng pera. Magpapasampal ka ba? Yan ang tanong. Ay, sa susunod na may mahuli ako naka-Love Radio, yun yung una kong tatanong. Kuya, magpapasampal ka ba? Kasi ako pag may nagsabi sa akin, sasampalin niya ako ng pera, talaga. Ready talaga yung mga pangako. Basic po. Go! Depende po, magkano ba isasampal nyo? Wag lang pong pinabarya nilagay sa plastic tapos pinabarya. Kahit mamaga yung mukha ko, okay lang. Okay lang. Hindi na tayo arte jegs. Kailangan natin ng extrang income. Correct. Ayan, kaya i-retest nyo po yan na nananampal po ng pera ang Love Radio pag nahuli kayong nakatutok na aktuhan kayong nakikinig sa Love Radio. Correct ka. Chula luto ng halong eklabo. Salamat na marami po mga kabisyo. Ayan na. Kuya, ingat po tayo ha. May dahilan po kung bakit ang mga bata ay walang pasok ngayon. Correct. May dahilan po kung bakit pinapa-stay home and stay safe ang mga bata ngayon. Baka mamaya nasa labas naman. Nasa mall lahat. Correct. O kaya rumarampa sa kung saan-saan. Sa mga magulang, tiis-tiis muna. Alam natin mas magasto kung nandyan ng bata sa bahay. Pero ang importante po mga kabisyo ay safe po tayo lahat sa loob ng ating mga bahay. Correct. Pero kung halimbawa, sinabi po ng LGU, alam po nila yan na medyo delikado dyan sa area niyon, pakinggan nyo po sila. Kasi lipat na, halimbawa, lipat na tayo. Pag sinabing lumikas, kasi alam po nila na ghost project po kasi. Ano sabi mo, Nico? Alam niyo? Ano ba yung sabi alam ko? nino? Ano ba yung sabi ko? Wala, erase. Pasensya na po, epekto po ng radiation yun. Radiation. Alam mo, kapag may kaka-radiation ka na dahil sa cancer, kung ano-ano minsan bumibitaw sa, hindi mo na alam kung ano lumalabas sa dila mo, yun po yun. Yun po yun. Kaya pasensya na po mga PWD. Pasensya na po. Hindi, pero totoo kapag kasi sinabing lumikas. Na lumikas yun. Likas ka talaga. Kasi alam nila.
na medyo mahuna yung part na yan. yan. Paano? Alam siguro nila. Hindi naman natin alam, di ba? Pero basta, baka mas alam nila. Basta alam nila na malakas yung baha, na delikado kayo. Ayan. Ganon. Huwag nang pasaway. Huwag nang pasaway kasi mas alam nga nila yung mga galawan. Tama. O basta ingat po kayo mga kabisyo. Medyo hindi talaga maganda ang takbo ng panahon ngayon. Correct. Maging alerto po tayo. Yes. Okay, huwag kang pante. Correct. Oras natin mga kabisyo, 12:39. Ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!